mga katags! Today is January 28. Good morning, good afternoon, saka good evening. Punta ko dito manghitay ng labong. Let's go! Guys, nandito tayo guys. Nag-uuling dito. Hala! Ayan na, nagre-repack na pala ng uling dito. Alam na legit mo yan? Naunaan tayo. Oo, nakuha na ko. Sayang. Ay pa isa o, tatlo sana yan. Sabi ko mga 3 araw pa. Re-repack na ng uling. Hello, Anse. Sige po. Sige po. Kinataan. Sarap. May kinitsara ngayon. Gusto mong ubitin? Ubi. Gusto mong ubi? Saan? Andun sa kubo. Pwede rin. Ang dami. Ano, lalaga lang. Masarap yun. Ah, magbe-20 yan? O, iyo pa din isang hindi kabilang. Yung puti na yun. Uling. Uling kayo dyan. Ang ganda yung fertilizer to, oh. Ang pulbo. Ini galing yan sa dito. Pagtataniman. Matatalo kami. Tataga-tagaan ko ito. Pag nang bunga sa akin, ako nang taga-taga. Ano ba yan lang ka? Naloko ka na taga-usilong sa likod. Net pa guys. 400 ang sako. Charot. Kasamang alikabok. Sayang naman ko pa ba yan yung kahoy. Ayun pa, oh. I-demolish. Pagkutayin ko dito parang mga adik. Ay! Ka na dyan, mamaya, nagkuha ka na dyan. Baka ka na dyan. Bawas ka na kasi nani sa Napasok ka sa baga mo yung mga alikabok. Tris-trisi ano? Yung tama yan? Oo, tris-trisi. Dami. Ilan lang to? Ayun pa pala. Kala ko ulo ko sa mama. Yung ilong mo, puro itim yun pagkatapos. Yeah, may taniman here. Doon po sila nag-uuling. Yun po. Bebenta pa na lang ng 200 per sack. Siyempre, ibabiyahe pa. Abot na po sa consumer ng 250 to 300. Ang kamoting kahoy. Kalabasa. Ay, may tayo sili dito, guys. Yan, sili. Penga ko sili, uncle. Manghang ba to? Yan. Matay sili, guys. Agad sa suka natin. Diba? Sarap to sa suka. Yung pag tumagal siya lalo siyang maanghang. May bulsa tayo. Bulsa natin. Ay, may butas bulsa ko. Ito. May mga papaya dito, guys, oh. Papaya. Wait. Ang daming bunga, guys. Oh, daming bunga. Meron pa po dun. Meron pa po dito. May laman naman na po yung sukaan ko. Dagdagan ko na lang. Paborito ng ibon to kainin yung seeds nila. Po. Meron pa po dito marami. Yan. Nagdilaw na ito. Yung inuling po nila, dito rin po galing sa lupa nila na dito po. Masukal po kasi dati dito. Ngayon, tinanggal nila yung mga puno para taniman ng mga gulay na ibebenta din. Kasi naman masayang na nakatambak. Tirahan pa ng ahas.
E di uling na nila. Kikita pa. Diba? Kaya na medyo hinog para mabilis na manghang. Kasi pag green pa, ito lang talagang gusto ko sa bukid eh. Libre po. Pag sa city ka, tulad po dati sa Tondo kami, every sili, binibili mo. Kasi ang hirap po magtanim dun. So, ang lamig po dito ngayon. So, oh. Si Uncle Boyong. Rivera Clan. Yan. Lalaki po yung papaya, oh. Alam ko po ginugulay po itong bulaklak. Nakita ko po sa isang vlog na ano ba po guys? Ito maganda, green, tsaka malaki ang bunga. Kita na po yung daan dyan, oh. Malinis na po. Tulad po niyan, yan. Tinutod po nila. Sa tataniman po nila yan. Yan, iuuling pa po ito guys. Yan. Magaling. Ito papaya. Ano ko lang po. Kasi taas. Yan. Grabe ang hangin, oh. Tayo. Alam ko, may parapagulong daw. Ano ba sa ano yun sa bahay kubo. Kita ko mamaya nakalimutan ko. Dahil po nito nga mating kahoy. Asan yung patola? Ay, ito pala. Ayun pala, oh. Ayun, malaki, oh. Ang ganda pang hilod. Hingi ako ng patola. At paggawin ko pong panghilod, lufa. Yan, mga tayo. Gusto ko kasi medyo maanghang. Bicol nun as, grabe tawag dyan. Pigil na anghang. Intense ba? Kahit intense lang hang rapat. Kaya mong tiisin. Hello! Okay, so, nilinis po nila here. Iwas snaky na rin. Yung ulingin pa po yan. So, ayun po. Yung patola na hinihingi ko. Ayun, no, sa baba lang. Kunin natin. Yan. Tingin-tingin tayo sa baba. Baka ka-timing tayo ba? Huwag naman sana. Yan po. Ito. May kamote pa here. No! Ito, oh. Abot lang. Ito, guys. Hingi ako, ah. Kaya na itong isa. Patuyuin ko na lang. Seeds na rin, guys. Taniman na rin yung ito. Lalaki na naman. Sayang. Uy, may sili pa here. Sili pa, guys. May sili. Wala na. Nagbubulaklak na yung kamoting kahoy here. Bulaklak po niya yan. Ito na kayong bulaklak niya. Hindi po nag-open eh. Ayan po. It means, ayan, perfect example. Yan. It means may laman na po siya. Ayun, nabigo kami sa labong. Oh, nakuha na pala. Better luck next time. Pero parang sa doon pinapalaki pa. Napalaki pa daw ito, labong. Kawayan. Liit. Labong. Ay, bilat. Sorry.
Ano ba yung stick na yan? Daming tarapolo. Higap yan. Taas. May bunga din. Pokang labong. Patola mo. Pang ilog. Right na lang ako sigan. Lamig yan. Malayo yung biyahe ng oras. May bahay na. Yan, bahay na kami. Yan lang. Nakikita tayo. Hirap din ito. Guys, mag-update din catch ng aking dragon fruit na may gumagapang na namang damo. Ay naku, antisipag ito gumapang. Guys, oh. So far, okay naman siya at matigas. Healthy, it means. Pero rin, ito lang talaga mahirap na wala mo siyang update kasi nagbabine. Daming nagbabine. Ito okay din po siya. Okay, check. Guys, may nyug na naman tayo dito. Hop, kaya mahulog. Ito. Ayan, nagano na siya guys. Oh. Ayan, tawag dun. Yan. Bumapang na siya, ibig sabihin. Kasi hindi na siya nakadikit eh. Ito din ah. It means, it's a good sign na tumutubo yung dragon fruit. Okay, good. Sa likod naman. Nervous ko na pala kasi nagkaroon na siya ng crack. Ito oh. Yan. Ang lakatan natin. Yan, medyo nag-yellowish na po siya. O, diba? Yan. Bali, dalawa lang siguro kukunin ko. Tapos ipadala ko po ito kay la mama. Tapos kila Roxanne. Alright. Let's go. Tapos, yung dragon fruit dito. Ay, bakit ako pala sa inyo? May isa pa pala akong sakong dragon fruit na itatanim. Ito po, oh. Another's. Baling ito, papakita ko po sa inyo kung saan ko itatanim. Doon po tayo itatanim yun sa harap banda kasi wala pong nakatanim doon. Ito pala, hindi ko na na-update sa inyo yung tinaniman ko po ng kamote dito. Para talbusan ko na lang din na maayos at malinis. Sure ka naman miss. Hindi maihian ng aso. Ayan. Tsaka yung mga bayabas guys, nabuhay na baga. Si asa na ba yun? Okay na siya, diba? Tapos yung tinanggalan natin ng bulb ba yung ano tawag dito? Flower bulb ng sili ko. Ayan na guys, so gumaganda na yung ano niya. Meron na naman flower bulb guys. Dami nitong bulaklak oh. Oh. Ay wait lang, hindi makita. Out of focus yan. Ang dami po oh. Siguro hahayaan ko na po siya at okay na po oh. Ito rin ho. Ito pangit oh. Daming damo. Ay, ang ganda nito guys oh. Variegated na damo. Ayan oh. Pero syempre hindi ko siya pwedeng ano din. Ayan. Tanggalin natin. Tapos yung tawag dito ito oh, basil. Maganda po may basil ang mga tanim mong sili at peppers para mabilis po siyang mapollinate ng mga butterflies or bugs. Madali po mapollinate yung flower. Ito po yung bayabas guys oh. Yan. Ilang out of focus eh. Yan. Bayabas natin yan. So hahayaan ko na po yung mga flowering bulb na to. Ito po. Ito po. Tanggalin ko po muna to at medyo ano po, maliit pa. Ito rin ho. Meron na siya. Ayan, tanggalin natin ito. Itong hindi ka pwede mamuna. Aya, may ano guys oh. Oh, may umaatake sa ating ano. Wait lang, out of focus eh. Yan, nakita niyo na. Tanggalin na po siya natin buo. Kasi pati po yung roots infected na po siya. Tignan niyo, may mga bilog-bilog po. It means nangitlog na po siya dyan. Hi guys, tignan niyo. Update sa kamatis.
Kamatis natin. Oh. Ay nako. Tanggalin pa natin to. Dalawa lang po yan. Dalawa na po nakasurvive. Ito. Yan. Sayang di tayo nakaabot sa dyan. Sa labong guys. Tignan nyo yung ating basil guys. Oh. Dami. Oh. Ay. Ibunga pala sili natin dito. Oh. Oh. May bunga. Pag kailangan ko lang po pag need ko lang po. Nakuha. Ito po, in-harvest kasi. Sayang man. Kumuha ko dito ng last eh. Pero, tingnan nyo naman yung basil. Oh, basil kayo dyan. Yan. Kasi yung balanoy daw guys, is sobrang green. Tapos, makinis. Ito hindi. Medyo ano po siya, pastel. O, diba? So, ito guys, hayaan ko na lang siya guys. Hindi ko natanggalan yung mga bulb. Flowering bulb niya kasi medyo maano na siya, mataas na siya at maganda na rin ang tubo niya. Meron na rin po siya sa ilalim. Yan. It means okay na yan. Ito rin. Yun po yung mga tinanggalan natin ng flowering bulb nung last na vlog. Diba? Effective. Ito, tanggalan na po natin ito guys. Hindi bawal pa po siya Aalamin ko pa nga po yung sinispray ng isang farmer na lahat ng fruiting bugs ba pumupunta dun. Like hindi niya atakihin yung bunga ng mga crops. Ang galing ko po muna to guys. Para makafocus po siya sa niya. Pagpapalaki. Okay, let's go. Update ko lang kayo dito sa akin. Burger. Ito, tignan nyo. Nilagyan ko na lang ng kamote. Tapos ito, nireplant ko na po yung kamote. Yan. Kasi, masukal na. Baka may snaky. Nagamit ko rin po yung bunga dyan. Yun, lagay ko po sa aming lumpia. Masukal. Okay na po dito. Yung Madre de Agua natin, ang dami. Baka gusto nyo, libre lang. Hinog na to. Kaso hinog na nga. Arbor ko na to. Yun. Daming tama, walang mali. Nag-harvest tayo ng beba sa kapitbahay. Tignan nyo guys yung nag-grass cutter natin guys. Ayan. Pati dito. Malinis na po yung ating harap. Makikita mo na kung may ahas na gumagapang. In case lang. Pero pag ganyan situation, hindi na po siya gagapang. Ang tagal na po na tong rambutan na to. Yan po. Like pagdating namin 2021, tinanim yan. 2023, 4 na hubaga. Ganyan pa rin po siya, siyang lumiit. Tsaka ito palang tanim na ito. Nasira guys. Tinukuran ko lang. Nag-iisip pa ako na mailagay dyan. Nabali na po yan. Gulat ako kahapon. So yun, tikman natin yung bayabas guys. Hello? Mapakla pa. Pero malambot na. Hey guys, ang ating saging nilinis ni Father. Minsan na lang natira at yun nga. Ito pakita ko sa inyo. Yan. Nitanggal na po namin sa ayan nyo po. Ay. Pamigay ko po sa aming kapatids. Ayan guys, ang ganda guys, ipakita ko sa inyo, ito yung video nung nang-harvest kami, Yan, panoorin niyo sandali. Dapat sa baba, Tapos tumama sa'yo,
Harvest na ng ano, lakatan. Nagdilaw na ba yan na dong? Yee! Gumagaling ka na dong. Gumagaling ka na sa bukid. Wow! Bigat. Charan! Guys, ayan. Ito yung sunod nating harvest. Siguro mga 1 month siguro after or 2 bago natin ma-harvest uli yan. Yan, mag-grass cutter ako guys ng harap namin. Ay, ano yan? Ano to oh? Nilipat natin guys. Ano ito? Rambutan. Kasi nung kumain kami dyan lang binalibag yung mga buto. Ayun. Yung likod guys, animan ko rin ng kamote. Yung plat sa likod, tataniman ko rin pong kamote dito. Tignan nyo, puro damo na po. Pero konting cultivate lang po yan. At kamote naman po itatanim natin. Yung violet po yung variety. Ito, tatlong pat. Hindi ko pa po napuntahan yung ano, dragon fruit sa likod. At kumain kami kanina. Kain po tayo how-how guys. How-how candy. Yeah. Wala. Meron pa nga po tayo dito oh. Stock. Mga namatayan, lagyan po natin. Ganda po ng langit. Pero grabe po ang lamig ngayon. Super. Super duper. Grabe pa rin mo. Patabasan na lang po namin yan pag may extra. Mahirap na po kami mag-rabash. Baka timing tayo ng ahas. Ang guys, sinitrim ko dito guys yung mga grass cutter na namin. Para hindi agad-agad magtubo. Isusuli na rin kasi ito. Habang sa akin pa, nag-grass cutter ko na. Kasi ito po, ang galing na rin yan para tutubo naman yan mabilis. Ito, trim ko po dito. Sa hindi po mainit. Ngayon ako hindi mainit. Yan. Ako rin po nagtitrim dun guys eh. Sa dito. Para maganda yung harap natin, di ba? Tara, let's go! Guys, na-cultivate ko na yung tato. Tataniman ko na lang siya ng kamote. Mahingal ako dun. Pero, kaya nga po konti. Kasi tataniman ko na po pag di na po mainit. Isa pa lang po yung di mainit eh. Ito pa lang po. Mag-prepare na lang po ako ng tatanim ko dun sa pinag-grass cutter ko na kamote sa harap. Para hindi po sayang yung na-cultivate dyan. Mahangin masyado. Yun guys. Ganda ng langit. Excuse me. Guys. Kunin natin yung kote ng itatanim dito. Yung tinumpo ko dito. Hindi ko naman nauubusin yung grass cut. Sayang man. Patay dito guys. Ito masarap kasi lagay sa mga sinigang guys. Ganitong kamote. Naglalaman din ito. Dali na natin doon. Ito na ako dumaan sa gilid. Yung kamote dito guys. Nag-ano na rin pala. Over the floor. Ito guys. Dito na ako nagdoon at mas mabalapit dito. Yan. Habang mainit pa, prepare na po natin yung tatanapin kamote. Wala yung hangin oh. Wala. Right. Rin ako. Tapos, walan po tayo ng pang gupit. Kuha na ako guys, yung pang ko, graph ko.
Bigay pa sa akin to ni Mama Esther. Yung itong parang scissors. Nice. Ito. Pang graft po talaga siya. Pang garden. So ngayon, gawa tayo ng stem lang po siya ang itatanim. Ito pong waste ko is, kita ko lang din po sa mga magkakamote. Dun sa amin dati. Wait lang. Ako ilagay. Para makita nyo po. Yan. Hindi ko alam kung anong cover ng camera. Nakikita ako. For sure nakikita ako. Bali, ganito po kasi waste nila eh. Stem lang po siya. Yan. Yan, ganito lang. Wala mo. Itusok mo lang po siya. Parang kangkong din kasi itong kamote. Parang kangkong lang siya, guys. Ahin. Sunod na po. Nagayman ko lang po ito at ang damo na. Masasayang yung effort. Yung ano natin dyan. Malakas lang hangin. Narinig niyo po yung lagaslas. Yun na nga. Tumba pa nga yung camera sa sobrang lakas ng hangin. Nasalo ko naman siya. Ayun. Ito na lang po sa tapat ko yung camera para hindi na madisgrasya. Wala pa tayo pampalit nito eh. Yung camera natin. Cellphone na po gamit natin. Pag nagka-budget, mag-GoPro tayo. Charge. Oh, GoPro. Saan na pala yung mga naginupit ko? Ito pala. Ito na po yung nagupit ko. Doble-doblehin natin guys para madami po tayong maitanim, mai-harvest. Ito, yan. Dali lang naman magtanim guys. Yung iba nga kamote mismo na naiiwan, di ba? Ito nakita ko lang po talaga to guys. Hindi ko alam kung tama, pero natubo naman. Pwede naman kayo mag-comment kung ang proper way kung may nakakaalam dyan. Willing naman po tayo mag-change at mag-learn. Diba? Ngayon, ito lang muna at ito lang alam ko. Effective naman eh. Although ganitong ways, effective siya, promise. Sa pag-aalaga din kasi minsan, after magtanim, kung maayos, tas hindi mo rin aalagaan, wala din. Itong plano ko guys, ayoko lagyan ng spray or what. Ayoko talaga mag-spray. Although nasisira talaga yung mga tanim ko minsan, dala ng mga insekto sa paligid. Okay lang. At least alam mo, organic yung tanim mo. Walang spray. Yes, kulot. Kulot is appearing. Ano yan? Po. Natali po. Tatali daw siya guys. Wait lang po. Si Reed, sino nagbabantay? Taiwan. Naku, si Tyrone pa pinagbantay mo. Balik ka po agad dun. Guys, ang dami na po nito. So, sakto na po yan siguro sa tatlong plot dyan na tataniman ko. Ayan o. Yan. Okay na po yan. Isa pa lang po yung hindi mainit. Mainit pa po yung dun. Okay, mamaya ko na po itanim. Pero hindi po ma-stress yung tanim paglagay. Ayan guys! Nag-trim din ako dito. Ang kapal po. Ayan guys, si Katabs Tyron guys. Oh. Hello po. Ikaw Katabs ay Tyron. Si Boy Daldal. May sinat ata si Katabs Tyron. May sinat nga siya. I-update ko lang yung ating saging na galing daw sa Mindanao. Okay, galing daw talaga Mindanao to guys. Lakatan daw ito guys. Ito siya. Natubo na siya. Plus, ang tagal-tagal. Ang dami ko kinuha dun guys. Yan parang tumutubo. Tsaka ito. Yan. Nilipat ko na po dito at parang dito siya nabubuhay guys. Pero may mga sibol na siya. Oh. May ralo sa kita ng ano.
Kubat. Okay na yan. Mapapakita. Yan. Dumi yan eh. Yung ating gabi. Yan. Uy, may nyog dito guys. Siyempre, patay gutom tayo sa nyog. Charot. Sayang man ba? Tsaka maganda ang nyog dyan guys. Ito guys. Yeah. Uy, good. May tunog na galing guys. Taas. Yeah. Ito saging din po to. Kaputol po nung dala ko galing sa Tagbak. Bakit? Natagal na. Opo. O, dali mo Tyrone. Yan. Hirap ng Nyog. Diyan mo lang yung bato. Yan na po yung saging nating nakatan. Thank you Lord. Nakabuhay din. Hindi tayo po. Hindi yan dwarf. Ito, Ay, nabuhay siya. Diba? Yes. Guys, nabuhay yung dwarf tree. Dwarf po yan. Pero ganito kalaki oh. Katawa. Ito dati po. Ano po yan? Kinuha po namin yun sa friend ni Peter. Na ano? Ito po ang alubo po. Friend ni Peter na taga-upper. Wala. Ay, yung kasabay niya po is mataas na. Parang ganito na siya. Pero ito wala pa pong ganyan. Ngayon tignan nyo. Oh my God! Ang ba, pinalag mo dati po yung buhay dati. Buti tumubo ka. Mahilig. Ang ganda rin po yung guys kasi kasing baka mataas pa po. Yung katawan niya po, bago bumunga, parang kataas lang po na rin. Mga 5 feet lang. Bubunga na siya. Ang maganda pa dito, malaki. Padamihin po natin, ano. Madami ilat. Tapos meron din po ako doon maliliit. Ito po ang kalabasa din. Galing kay Francia. Alright. Maganda na, malaki na siya. At pinag At lilipad kami sa hangin guys, ang lakas. So, tingnan nyo. Oh. Woohoo. Tatanim ko na siya guys at medyo makulimlim naman Yan. I-timelapse ko na lang kasi baka ma-board kayo kakahintay. Magtanim ako. Papakita ko naman. Sama ko si Tyrone. Ako dito sa... Ako titingnan kung okay lang. Ayan guys, natanim na namin ni Tyrone. Ay, natanim na diligan. Natanim at nadiligan na rin. Diniligan ko na, although ang kamote, resist po yan sa init. Kasi pag bago, dapat pinidiligan talaga para mabilis po siyang tumubo. Sana guys, oh. Ganda, ano? Dikit. Yan pa. Yan. Nagura ng tura si Tyrone. Ito pa, oh. Mato pa. Tatlo po yan. Kita na nila yan. Wala pa ang bunga yung ano natin guys, aratilis. Pero nagbubulaklak, pero walang bunga. Yun. Wala pa bunga. Ay, yung tinanim natin ano dito guys oh. Kalabasa. Kalabasa na gapang na. Tataas yun sa atas sa bahay na yun. So far wala naman ako i-update sa inyo guys. Kaya hanggang sa muli. Hanggang dito na lang po muna yung vlog namin ni Tyrone. Bye bye everyone. Kita niya, nawawala yan.